Pag kayo ha. Gali ha. Eh! Picture mo ako. Cellphone mo. Lalaro ako. $21.10. Liw pa. Memory dito. Babe, dapat cognitive memory. Laro kayo dyan? Ha? Laro na kayo? UP pala to eh. Siege. Padusog konti.
Ikaw pala. Ano level mo? Hello guys! Like Sino and kasama? subscribe Jay Lapitan's YouTube. Sino sa YouTube mo kayo na? channel. Ay sa ano? Lumaban ka na? Oh, Sino default kasama? niya eh. Ha? Si Sir Edwin. Default kalaban mo? Dalawa. Ay, sige. Let's go, sir! Bawi, bawi. Badminton. Grabe out niya eh. Parang di mo kasama yung mga yun. Kaya lang ako eh. Joke lang yun. Nantis ko Hindi lang. mo kasama. Yan na lang, Philippines. Ito okay. Mas mataas yun dito eh. Mas mataas ba? Oh. Support si boss. Sayang yung laban namin. Bumalik na maya. Tangina, difference ang piso. No! Konting dasal na lang yun eh. Malakas yung dasal niya. Konting dasal, difference ang piso. Ang init ng laban kanina eh. Kaya nga. Dana ang punat ng depensa ni Tito. Hindi, seryoso. Pinapaluan mo yan kanina. Binabalik lang eh. Sino ba partner mo? Si Charles, tinatry ko siya paguhin kanta. Nice! Yan na lang. Let's go, sir! Let's go, sir! Apat na lang, Philippines. Nice one! Kaya pala pare-pareho silang ano. Air Force. No! Makareact mo. May reaction mo eh. Flat pero ano. Go, Philippines. Gitna lang, coach. Gitna. Outside. Nice one,
Wema! Thermal. Yan! Tyson! Take piece! Pampanga. Ganda, Pilipin! Nice! Dala lang! Liket, liket, liket! Liket, liket!